Guys, what's up? Nandito ako sa market, dito sa Panabo Market. Kami rin nag-market. Ito yung front ko. Day, mag-hi ka, Day. Ayan, namili siya na. Yung kamatis, ang ganda ng kamatis. Super ganda. Magkano po yun? Dito guys, namimili lang kami. So, oras ngayon is 8:30. Ayan, ilang gulay. Sobrang dami gulay. Ay, nagkoko mas mura dito. Mura din. Meron ding mahal. Pero sobra akong na-shock sa binili kong mushroom. 300 per kilo. My goodness. So, ayan guys. Namimili ng kasama ko. Ayan, dito na kami. Ang lawak din ang paligid sa market. So, ayan ang front. So, lakad lang ako. So guys, malaki ang paligid dito sa Panabo Public Market. Ayan, ang mapa. Ayan, ganito. Lahat ito. Saan na kami susunod. Nakakasay day. Ayan, ayan, bumili siya ng mahit. Ayan. Tagpila. Hinila na siya. At hindi. Thank you. So, ayan guys. Ito ang prutusan. Maraming prutas. Pwede bang klaseng prutas dito. Ayan. Meron din mga license dito. May Namiss ko ang Panabo kasi hindi ko ako dati guys na naglalakad-lakad lang. Anong nilalakad ko. Nag-aaral lang. Tapos, nakakamiss dito yung mga pinagano nila yung saging. Ayan. Pili ka na dahil. Hindi siya makapagpili kasi nalalak siya ng mas mura. Magkano ang per kilo? Ayan, mango. 90 per kilo ang mango sito. Very sweet. Ayan, fresh Fuji apple. Ayan, yung water niya. Ang ganda ng color. Ang ganda ng kulay. At saka dyan sa Joolees ay palengke na rin. Doon sa dulo pa nito guys, sa kabila, palengke din siya. So ano din, naka-decide ka na ba? Pila na siya?